Yo, what's up mga lods? And our video for today is how to brighten a model's eye using Adobe Photoshop. So meron tayo dito ngayong model na galing na naman sa Google. Okay naman yung mata niya, pero kung gusto mong paliwanagin pa or enhance, eto simple steps na gagawin natin. Sobrang dali lang siya. Una, gagawa ka ng adjustment layer. Dito, pindutin mo yung curves, tapos dadrag mo siya pataas hanggang sa lumiwanag sa siguro yan, pwede na yan, stop ka dyan. Tapos itong curves layer, meron siyang white na mask. So ang gagawin mo dyan, pipaint mo ng black, click ka rito ng color, tapos alt backspace. Yan, para natago mo na yung layer na curves. Ang gagawin mo ngayon, kuha ka ng brush na white, ipipaint mo ngayon kung saan mo gustong lumabas yung curves na ginawa natin na maputi. Kung gusto mong i-lighten yung sa eye niya, kung saan part. So ayan, simulan natin. Kailangan yung brush mo ay nasa flow na mababa lang, kasi pag 100% pinindot mo, masyadong malakas. Oh no! Pantayin mo lang din ito yung flow. Tapos taka sa white eyeballs, brush mo siya ng dahan-dahan hanggang sa makuha mo yung type mong brightness ng eyes. O pwede mo siya sa pupil sa gitna, click mo siya. Ayan, kita niyo ba? Ayan, tago natin yung layer na. So ayan, lumiwanag na siya. Before, after. Before, after. Pwede mo pa siyang, gusto mo yung paligid na mata, daan mo rin ang brush para lumiwanag. Yan. Diba? And before, after. Before, after. Oh yeah! Kung masyado naman malakas, pwede man mong i-adjust yung opacity niya. Ito sa 100. Babaan mo. Ayan. Okay, sagad mo sa dulo. Tapos, unti-unti mong i-adjust. Ayan. Siguro pwede na yung sa gitna. Before, after.